Ayan, ay grabe. Sobrang na-miss ko kayo mga subscribers ko. Grabe. At pasensya na po kayo. Ngayon lang po ako nagkaroon ng medyo maluwag na, na oras para makita, magkakitaan tayo personal. Bagamat hindi nga personal at nasa screen naman ako, ay at least kahit pa paano nagkakakitaan tayo. Pero sobra, grabe ang gaganda nyo na, ang gugwapo nyo na. At ako na lang yung hindi gumagwapo. Ay! Pero habang naggagandahan itong mga subscriber ko, habang naggugwapuhan, papangit naman ang papangit itong mga putang, mga politikong ito, mga unggoy na mga politikong ito. Ang papangit, may nakita ba kayong, gwapo man lang o maganda dyan sa mga politiko? Ay wala. Hindi ganyan kagaganda sa mga subscribers ko. Ay, oh yan. Kaya nga po, sinasabi ko naman sa inyo, yung mag-subscribe dito sa channel ko, sisiguraduhin ko sa inyo, gaganda kayo, gugwapo kayo, hindi lang yan, pagpapalain pa kayo, so swertehin pa kayo. Ay, yeah. Ay, yan yun. At dito naman sa mga magnanakaw sa gobyernong ito, ay, sisiguraduhin ko sa inyo, ay, aanihin nyo yung lahat ng kamalasan sa buhay ninyo. Ay, oh. Kaya, ikaw nyo na. I-ready nyo na. Yung mga kamalasan ninyo, to, siguraduhin ko yan, na talaga namang mamalasin kayo at pagka nagkataon, eh, baka yan pa yung maagan yung ikamatay sa mga pagnanakaw ninyo. Imagine nyo. Ngayon, ang main topic po natin ngayon ay ito. Noong pong araw, ang pagkakatanda ko noong mga politiko. Ang mga politiko noong araw, kagalang-galang, karispi-rispito. Ngayon, ang mga politiko, ang pagkakaiba ngayon sa mga politiko ngayon, kamura-mura, kabuisit-buisit, kasumpa-sumpa. Kaya, huwag na kayong magtaka kung halos lahat ng mga taong Pilipino ngayon ay sinusumpa kayo dahil nga dyan sa mga kagagawa ninyong kadimonyohan na hanggang ngayon ay hindi pa kayo nagsasawa sa kakakulimbat sa kabanang bayan na ang nasasagasaan dito at ang naapektuhan dito itong ating mga mahihirap na kababayan. Yan yun. Kaya talaga nga pa ngayon, kabastos-bastos pa yung mga politiko ngayon. At yan ang realidad eh. Di ba? Tanggapin nyo ang katotohanan na talaga namang kabastos-bastos kayo. Hindi lang kabastos-bastos eh. Dahil nga yung sinasabi ko lagi sa inyo, dito sa lahat ng mga videos ko, oras na pumunta kayo dito sa amit ng ampanya kayo na hindi ko magustuhan yung mga sinasabi nyo, tatabasin ko yung mga pagmumukha ninyo, yung mga bibig nyo, tatabasin ko. O uwi kayo ng Manila, wala na kayong bibig, tabas na. Yan ang totoo yan. Kaya yun ang malaking pagkakaiba. Dahil talaga namang noon, yung mga tao na, yung mga politiko na, ipinagdadasal pa ng mga tao. Na sana pagpalain ka palalo, sana humaba pa yung iyong buhay, mayor, governor, o ano pa man yan, kung sino pa man politiko yan, ipinagdadasal pa ng tao na humaba ang buhay at para sa ganun, makatulong pa sa ating mga mamamayang mahihirap. Pero ngayon, ano ang naririnig nyo dito? Ipinagdadasal kayo na malasin na kayo ng bunggang-bungga hanggang sa magkandamatay na kayong lahat mga buwaka ng ina nyo. Yan ang totoo dyan. Tatanggapin nyo. Yan nga ako na yan. At pabanta-banta na naman, mayroon ng pabanta-banta na naman. Diyos mar, wala yan. Ah? 1 kilometro pa
mula dito, dito sa aking kinalalagyan ngayon kung saan man ako ngayon, isang kilometro pa, alam ko na yung may darating na mga masasamang tao. Lalo na yung magbabanta-banta. Kaya isang kilometro pa lang, bago ka pala makatungtong dito sa lugar ko, ay todas ka ng animal ka. Kaya tigilan nyo ng banta-banta. Tanggapin nyo na lang ang katotohanan na talaga namang mga demonyo kayo dyan. Tanggapin nyo na lang ang katotohanan na mga kawatan kayo, mga animal kayo. Wala akong itulak paligid na sa inyong mga buwakan ng ilan nyo. Yun ang totoo. Ngayon magagalit kayo ngayon sa akin. Buwisit kayo. Kaya ayusin ninyo ang buhay nitong aking mga kababayan. Iangat ninyo ang kabuhayan nitong aking mga kababayan. Wala kayong maririnig sa akin or either susunogin ko na itong channel ko para wala na magsasalita sa inyo. Pero hanggat nakikita ko na napakarami kong mga kababayan ang hindi na kumakain, mumurahin ko kayo ng mumurahin, mga demonyo kayo. Yan ang pakatandaan nyo. Kaya useless yung mga banta-banta nyo sa akin. Sabi ko nga sa inyo, wala pa nagbanta sa akin na buhay pa ngayon. Puro, lahat yung mga nagbanta sa akin magmula pa nung una, puro mga nandoon na sila sa simenteryo. Ngayon, mayroon na naman. Breng ito! Kahit sino pa sa inyo, di ba sinasabi ko sa inyo? Hindi nyo ako kayang tatakot-takutin. Sinabi ko naman sa inyo, yun lang ang kondisyon ko sa inyo. Wala na akong ibang kondisyon sa inyo. Ang makita ko lang na maging maalawan ang kabuhayan itong aking mga kababayan, sinabi ko, kasasabi ko lang kanina, susunugin ko na itong channel ko. Hindi ko na kailangan to. O ngayon, dahil talagang mukhang wala naman talaga mangyayari dito sa sinasabi ko, hindi pa rin ako titigil. Baka nagkakamali kayo, naiisipin nyo titigil na ako. Hindi ako titigil hanggat hindi kayo magkandamatay lahat. Yung sinasabi ko dati na may nagpapa-injection na ng Torolac sa sobrang sakit ng tiyan. Baka bukas makalawa, maalalaman nyo sa balita. Ihahatid din yan sa simenteryo. Sinasabi ko naman dito, wala akong sinasabi rito na hindi nagkakatotoo. Wala akong isinumpa rito na hindi mangyayari. Yan ang pakatandaan ninyo. Kaya yung sinasabi ko sa inyo mag-subscribe kayo, kayong mga senador, kayong mga kongresista. Mag-subscribe kayo ito sa channel ko para nalalaman nyo ito sa mga sinasabi ko. Gusto ko, ora-orada, tanggapin nyo yung hamon ko. Alam nyo naman yun eh. Nandiyan sa video ko yung mga hamon ko sa inyo. Talagang parang, hindi ako titigil. Hanggat hindi, dalawa lang yan eh. Hanggat nakikita ko ang kahirapan nitong aking mga kababayan, hindi ako titigil dito na mumurahin ko kayo. Pangalawa, titigil lamang ako kung nakita ko na ang pag-alawan ng itong mga buhay itong ating mga mahirap na kababayan. Yan lamang. Wala na akong ibang gusto pa. Anyway, bago tayo pumalaot, sabi ko nga po kanina sa unang salyada, sa sobrang na-miss ko talaga kayo eh, kaya babalikan ko lang po. At sa totoo lang po talaga, na-miss ko po talaga kayo dahil medyo matagal-tagal din yung hindi ako nakagawa ng ganitong video dahil nga po sobrang busy nga talaga at may mga inasikaso nga po ako na yung mga raw materials na galing Korea. So hindi naman po, dahil sa malapit na po matapos itong mga building lahat na ito, at nag-uunti-unti na pong dumarating yung mga raw materials na gagamitin para sa
mga solar panel. So kaya sobrang busy ko po nung mga nakaraang araw at hayaan po ninyo. At gumagawa naman po ako ng paraan para makadao pang palad kayo at makita nyo ako ng personal, makita ko rin kayo. So, alam nyo po ba, nasa comment lang ninyo, na i-imagine ko na eh. Doon lang sa mga comment ninyo, para ko na rin po nakikita yung kabuuan ng pagkatao ninyo, kabuuan ng hitsura ninyo, para ko na rin po nakikita dyan sa mga comment ninyo. Kaya po, kitang-kita ko, nagbase lamang po ako sa mga comment ninyo na sobra na pong ang gaganda nyo na at ang nagagwapo nyo na. Oh, ako sabi ko, ako lamang ang hindi gwagwapo. Ay! Oh. At hayaan na natin itong mga politiko na ito. Talaga namang wala namang guwapon dyan eh. Wala namang maganda-ganda mukha dyan eh. Puro mga mukha na mga yan. Para, kung hindi kuhol, para mga suso. lalo na ito si Gorillo. Parang lagi nakakaamoy ng kwan. Nang ibak ng pusa. Ay! O yan. Ito, at ito na po yung masadahan ko lang po sandali itong ito pong mga balita ngayon. Hindi po ba't mayroong hipi ng isang istasyon na ayun, nag-positive lang naman sa droga. Di ba? Marami po yan. Marami din po mga pulis ang lulong na po ngayon sa droga. Ay kasi nga, yung mga huli nila, ayan, inuok-ok nila nang inuok-ok. Ayan, ginagawa nilang ulam yan, shabu ngayon. Yan po ang totoo dyan. Kaya, aywan ko kung saan papupunta itong aking mga kababayan. At baka mamaya, masalubong nyo dyan yung mga pulis na mangha praning na mga nakaok-ok ng shabo, e babarilin lang kayo kagaya nitong, di ba yung bata na binaril sa dyan sa ilog? Tingnan mo. Basta lang binaril. Ganun na. Kaya nga sinasabi ko eh, darating at darating ang araw na kung hindi ko man maakupahan itong buong Mindoro na ito, na i-declara kong pag-aari na ng mga subscribers ko itong Mindorong ito, ay baka po dumating tayo sa puntong yon. Kung kinakailangan na mag-form na rin ako ng sundalo ko, gagawin ko. Dahil kung ang naaapektuhan na itong aking mga followers at mga subscribers. Hindi po panito. Hindi po salitang kaungguyan ito. Gagawin ko po yan. Kung nakikita ko na po na nasa peligro na ang kalagayan itong aking mga followers. At magkanya-kanya na tayo. At total, ano pang silbi nang makipag-aaralan pa tayo sa gobyernong ito kung puro naman mga sabog ang mga tuktok, mga utak nitong mga namamahala dito. Ha? Ultimong pulis, mga sabog. Ultimong mga namamahala sa atin, sabog. Ultimong kwan dyan, malaking tao na sa justice related, sabog. Sino pa ang pwede natin pagkatiwalaan? Ha? Kaya nga, dubli-dubling dilubyo ang darating dito sa Pilipinas na ito. Baka hindi nyo pa nalalaman. Naka-deploy na yung isang bansa dyan na anumang oras mula ngayon magpapasabog na yan. Yan ang hindi nyo alam. Akala nyo ganun-ganun lang. Inuunggoy-unggoy lang kayo ng mga animal na yan. Tapos kayo, dahil nga kasi mga bugok naman kayo, wala talaga kayong alam. Pero nakaumang na. Pero hindi yan eh. Ang masakit dito ngayon, okay lang na ibang bansa, bumirada ng bumirada kung sino man, ay okay pa, katanggap-tanggap pa eh.
pero itong mga mismong kababayan natin na alam natin na taga-protekta ng ating mga mamamayan, sila pa mismo ang pumapatay dahil sa bangag ang ulo nila sa droga, mga buwata ng ina nyo. Ayaw yung sinasabi ko sa inyo eh. May matino pa ba rito? Wala nang matino. Sinasabi ko, ako na nagsasalita ngayon sa inyo. Kaya ko nga sinasabi ko nga rito, kung gusto nyo, magpatayo na lang tayong lahat eh. Ha? So daw, tanggapin nyo nga itong hamon ko, mga buwisit kayo. Total, patapos na yung itong prady ko. Naka-ready na lahat. Kaya pwede na ako makipag-panan sa inyo, makipag-largahan sa inyo kung anong gusto nyong mangyari sa buhay ninyo o buhay natin. Nakakapanggigil kayo eh. Sa totoo lang, nakakapanggigil kayo mga animal kayo eh. Ha? Babarilin nyo na lang basta yung tao, bata, na walang kalaban-laban. Dahil mga bangag lang kayo sa shabu. Nasaan ang mga kanin nyo? Maging hippie pa ng isang istasyon, bangag pa. Saan pupulutin itong mga kababayan natin kung ganyan ang kanin ngayon? Bakit hindi nakikita yan ng buisit na administration ito na hindi tagkabin lahat yung mga ganyang mga klaseng tao? Hahayaan na lang ng gobyernong ito? Magkaroon sila ng mga tagapagligtas kuno? Pero sila rin ang pumapatay. Pare-parehas kayo mga bangag ng mga animal kayo. Tanggapin nyo lang itong hamon ko at magkaalaman na lang tayo. Diyan tayo sa Luneta. Ulit-ulit ko sinasabi itong animal kayo. Titingnan ko lang kundi wala akong hahawakan baril. Ha? Ang hawak ko lang yung garapon na may lamang bato, yun lang ang hawak ko. Kayo, hawakan nyo na kahit ano pang mga tangkidigirang hawakan ninyo. Lalaban ako. Kahit pa anong klaseng kalibre ang gagamitin nyo sa akin. Buisit na ako sa inyo. Sa totoo lang. Kaliwat kanan ang nandiyan ang balita na mga bangag na sa droga ito mga lechinto kaya pumapatay na. Buha ka ng inyo. Grabe. Isa pa, wala kayong kabusugan ng mga animal kayo. Napakahaba pa ng panahon na 2028, tabiyan na. Pumaporma na kayo, tsiraan nyo. Yung ibang kasamahan ninyo sisiraan ninyo, tatanggalin pa ninyo sa pwesto at tatanggalin pa ninyo sa pagiging vice presidente niya dahil lang sa sarili ninyong interest. Bakit hindi nilang kayo lumaban ng patas? Actually wala naman patas na ito talagang labanan eh. Unang-una kaya nga, di ba? Ang laking pira ng mga kinukulimbat itong mga leching ito kasi pangbayad lang sa Smartmatic yan. Alam namin yan. Mga buwaka ng ina nyo. Hindi kami ipinanganak kahapon. At lalong ako hindi. At huwag ninyo akong pinagluloko. Dahil yan ang totoo. Kaya kulimbat kayo ng kulimbat para may pangbayad kayo sa Smartmatic niyan. Ngayon, ano ang proyeba ko? Hindi ba't yung si Bautista, yung tumakas na, hindi ba't binayaran din yun ng mga politiko? Oo. Kagaya yan, ito na naman si Trillanes, pumaporma na naman. Oo. Hindi ba't itong si Trillanes ito, sinabi na nga ni President Duterte yan dati na itong si Trillanes, iisa lang ang bayad. Oo. Nagwarawara diyan sa Makati. Hindi ba si President Duterte nagsabi, kinagkob nila yung Manila Peninsula, tapos ang mga kinuha nila doon, mga tuwalya, mga kutsara, mga alak. Tapos nung nandiyan na yung mga pulis, ha, sumurinder itong si Trillanes.
Paano? Nag-iisa nga lang daw ang bayag niyan. Ah. Tingnan mo. Tapos, yun, ibinoto ninyo, naging senador ng putang na. Di ba? Ngayon, pro-forma na naman. Ewan ko kung ibubuto niyo. Bahala na kayo sa buhay ninyo kung ibuto ninyo yan. Bullshit na yan. Sariyang Gordon na yan. Ha? Ah. Lahat naman yan sila eh. Sino ba ang walang mga kaso dyan? Ha? Sino ba ang mga hindi nagdakaw dyan? Lahat yung mga yan. Sige nga. Tapos ngayon, sarap kayong sabugan ng mga, pasabugan ng kone. Virus eh. Ang pinaproblema ko lang kung pasasabugan pa ng virus, madadama yung mga walang kinalaman. Parang gustong-gusto ko nang gawin eh. Magpakalat na ako na ng virus sa inyo eh. Ay, ang problema ko lang ah, hindi ko naman pwedeng sabihin yung virus na doon ka lang pupunta kay Trillanes, doon ka lang pupunta kay Gorillo, doon ka lang pupunta kay Bubuyog. Hindi ko naman mautosan ng ganon. Siyempre, pag pinasabog ko yan, lahat kayo madadama eh. Nakakabuisit ka. Anyway, at actually, wala sa utak ko itong mag-iinit ang gulo ko. Ang gusto ko lang po sana ngayon ay magpakita at kumustahin ko lang itong mga subscriber ko. Eh. Kaya napunta na doon sa pagiging rascal na naman itong bunganga ako eh. Anyway, pasensya na po kayo at hindi ko lang po maiwasang hindi banggitin yan at dahil nga dito, nakikitang-kita naman po natin eh. Pero wala po talaga sa plano ko ngayon. Ang gusto ko lang po ay bigyan ng kasiyahan itong aking mga subscribers, patawanin lang po at magtatawanan lang tayo rin para mga siraulo. Di po ba? At anyway, at yun namang mga iba dyan, kaya babasa ko naman yung comment na may sinerte na po talaga. At sabi ko nga po eh, antay lang po tayo. Para lang pong kanyan eh. Para lang pong tawag dito, yung tumataya ka sa waiting, swerte-swertihan lang. Pero darating din po yan. Nakapila na, baka kumbaga, nauna nga lang yung iba. At saka, kahit kailan hindi po ako tinanggihan ng ating Panginoon dahil one thousand percent ko na pong napatunayan yung sarili ko. Wala po akong hiniling sa kanya na hindi niya ibinigay sa akin. Kaya nga po, paulit-ulit ko po sinasabi rito, paulit-ulit ko pong hinihiling sa kanya na Lord, huwag na sa akin ibigay yung mga blessings na patuloy niyang ibinibigay sa akin, kundi ibigay na pong diretso dito sa aking mga subscribers, mga followers at mga viewers. Ayan po, yan po ang lagi kong hiling. Kung hindi pa man po dumarating sa inyo, yung swerteng yun, antay lang po kayo. Sisiguraduhin ko po yan na darating din sa inyo ang swerteng yan. Anyway, at sa susunod na po ulit, at baka bukas po ulit ay makapag-gawa po ulit ako ng video. At palagay ko naman po ay hindi na ako busy pa bukas dahil wala po akong ina-expect na darating na shipment ng mga raw materials na gagamitin sa solar. Kaya po tuloy-tuloy na po muna sa ngayon ang ating pagkita-kita. Yan po. At syempre, bago ko po tatapusin ang video nito, ay uulitin ko lamang po sa inyo na ang pagpapala po ng ating Panginoon ay sisiguraduhin ko pong darating sa inyo. Yan po ang pwede kong igarantiya. Dahil sino ba naman ako nung araw? Paulit-ulit niyo pong narinig sa akin yan. Isa po akong hampas lupa. Isa po akong patay gutom. Wala po akong makain hanggang sa kumain na po ako ng kangkong na hilaw dahil walang pira, walang pambiling pagkain. Of course, gutom na gutom. Kaya pinagtiyagaan ko yung hilaw
na kangkong. So, ngayon, ay masasabi ko naman ngayon na hindi na ako kumakain ngayon ng hilaw na kangkong. Niluluto ko na po. Dahil mayroon na po akong kaldero, mayroon na po akong kaserola, at mayroon na rin po akong kalan. Kaya hindi na po hilaw ang kinakain ko ngayon. Niluluto ko na po. So, yan po sana ay yan po sana mga salitang yan ay itanim nyo sa inyong isipan, ilagay ninyo sa inyong mga puso na mayroon po tayong Panginoon na gumagabay po sa atin, mayroon po tayong Panginoon na tutulong sa atin sa lahat ng oras at pagkakataon. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at share-share na po at siyempre, pindot-pindot na rin po yung like. Ayan po, thank you po.